Kamusta pong muli, mga katambay. Sikamano po sa Tambayang Makabayan. Ah, uh, ito po, ah, uh, meron lang pong ibabalik-tanaw po sa atin o ako sa inyo, mga katambay. Kasi nakakalimutan na po ng uh, halos lahat natin, mga Pilipino, lalo na'ng media, never na po nilang uh, ibinabalita sa atin ang uh, parang kailan lang na ginawa sa atin ng uh, dating pangulong Duterte, 'yung kanyang mga legacy. Uh, ipapanood ko lang po sa inyo mas mabuti pa pong uh, manood tayo di ba sa mga balita ng mga vlogger di ba Isa sa balita ng uh, media natin di ba walang binabalita kundi puro kasiraan ng mga Duterte napakasama ng Duterte mamamatay ang Duterte kailan litisin ng ICC ang Duterte di ba pero yung nagawa sa bayan ng mga Duterte na napapakinabangan na po ng administrasyong Marcos lalo po yung mga yung mga sandatahan natin na naging modelo na, 'di ba? Nagdadatingan na ngayon yung mga in order ng dating uh, Pangulong Duterte, mga gamit nating uh, pandagat, 'di ba? Mga barkong malalaki, eroplano, at maray pa iba. At ito po ang isa pang history legacy na nangyari sa ating bansa for how many long years na isang taian sa Metro Manila. Pasintabi po sa mga kumakain muli. Isa po itong taian, dumihan ng mga taga Metro Manila, itong lugar na ito. Ngayon, tourist spot na na never nating uh, pinupuri ng mga media sa ating bansa. Di po ba mga katambay? Panuorin po natin itong isa sa legacy ng ating dating Pangulong Duterte na never pinuri ng mga media sa ating bansa. Di ba? Ito po, salamat po sa isang vlogger na nag-upload po nito. Pakita ko po sa inyo mga katambay. Ito po. Puno, eh, parang nakakalain mo na bagong bukas ulit itong Dolomite Beach sa dami po ng pumasyal ngayong araw. Mm. Sa higit po dalawang milyon na pumunta na at pumasyal dito sa loob ng Manila Bay Walk Dolomite Beach ay talaga namang isa ito sa nilulok forward ng mga kababayan natin. Hindi lang po mga kababayan natin ha, maging mga ibang lahi, ang talaga namang napakaganda at pamosong Manila Bay Sunset. So ito po yung kuha natin noong araw ng linggo, March 3, 2024 at ito po ay ilang minuto na lang bago po magsarado yung ating Dolomite Beach dahil pagsapit po ng 6pm ay kailangan na pong lumabas lahat. At based po sa napapansin ko, no, yung iba ay halos ayaw pang tumayo sa pagkakopo nila sa Dolomite Sand. At talaga namang medyo nabibitin nga sila sa pamamasyal nila dito. Lalo pa ngayon po na tag-init at ito lang po yung oras nila na medyo na-enjoy -e yung area dahil yung iba po hindi makatagal talaga dito sa loob sa sobrang init. Pass okay, forward natin iba, na konti. yeah, para maganda. Yan. Yo. So ito po ay closing time na at isa-isa na rin pong nag-uwian at naglalabasan hmm. yung mga bumisita dito sa loob po ng Manila Baywalk Dolomite Beach. So ito po yung sitwasyon dito sa may exit area at kung mapapansin nyo, grabe. Parang nakakalain mo na bagong bukas ulit yung Dolomite Beach. Sa so dami po ng pumasyal ngayong araw at dahil araw rin po ng linggo, yung iba dito, eh, dito po nag-spend ng kanilang family day. At pagmasdan nyo pong mabuti, ayan o, oh, tingnan niyo po. Yung iba, eh, halos ayaw pang umalis. Yung iba po, eh, halos ayaw pang tumayo sa pagkakaupo sa Dolomite Sand. Yung iba, sobrang bagal nung lakad kasi nga po, medyo nabibitin sa pamamasyal yung mga kababayan natin. Tapos mamaya, titingnan din po natin kung ano nga ba yung itsura ng Dolomite Beach na iniwan ng mga pumasyal ngayong araw. Titingnan natin kung mayroon bang mga may iwang basura or kalat dito Pass forward natin. After po nung pinagbak. Yeah. Tingnan natin kung may mga kalat na sinasabi. Hmm, Katambay. Yan. Malinis pa rin mga tambay, oh. Malinis pa rin yung mga pinag-iwanan, eh. So, nakikita naman natin na napakaraming basurahan. Um, nakakatuwa lang. Marami na trabaho ito, mga katambay. O, so, yan po, mga katambay. Salamat po sa nag-upload nitong video na ito. Uh, nakakatuwa naman po na sa isang vlog lang natin makikita. Sa isang vlog lang natin makikita ang mga ginawa ni Pangulong Duterte na pagbabago sa ating bansa sa loob ng anim na taon. Isa lang po ito mga katambay sa ginawa di ba, ni dating Pangulong Duterte na never na nating uh, makita sa mga media. Di ba? Ang mga ganitong bagay na napapakinabangan na ng ating kababayan. Di ba? Lalo tayong maihirap na hindi nating kayang pumunta lahat sa Boracay pero yung Boracay isa rin po sa lalong pinaganda ng dating pangulong Doty uh, Duterte po yun di ba naging lalong uh, dumami ang turismo roon dahil isang yung dating uh, very crowded na Boracay nagkaroon po talaga ng expansion lalo po yung mga karsada roon saka yung dagat naging uh, ma mas mahusay po. Hindi po katulad nung araw yung kung ano po yung nasa sakupa na isang hotel, pati dagat kanya. Ngayon, yung dagat para talaga sa tao. Wala ka na masyado makikita puro event o mga nilalagay ng mga table doon, chair, na parang uh, yung dagat eh, pag-aari ng may-ari ng isang hotel. Di ba? Hindi na po ganun ngayon sa Boracay. As in, ma-appreciate ma mo ang dagat, pati ang buhangin, eh, di ba? Magbalik po tayo dito sa Manila Bay. Ito po ay dating taian, mga katabay. Basura. Taian, basurahan. Pero sa kabila nun, you know, halos parang walang appreciation ang mga Tagaluson sa dating uh, Pangulo Duterte. Di ba? Sila ngayon ang naikinabang, ang mga Tagaluson. Di ba? Ang mga tao sa Luzon na ikinabang na yung dating basurahan at taian. Ngayon, tourist spot na po ng Tagaluson. At hindi lang po Tagaluson, pati po mga banyaga, mga nagtuturi sa ating bansa. Uh, isa rin po nilang uh, hindi pinalalagpas yung dating tayan at uh, dating basurahan. Pero ngayon, isa ng pamosong tinuturing na beach. Isang beach resort sa Maynila. Di ba? Dahil nakita nyo po, napaagan din ang sunset doon. Dahil doon po nakikita yung talagang napaagandang shape ng araw, lalo sa paglubog nito. Di ba, mga katambay? Kaya paano natin na sasabihin na walang nagawa at napaka you know, ang pangulong Duterte mapapakinggan lang natin sa isang mga news media na lagi sinasabi itong tao na ito ay maraming kasalanan, maraming pinatay, kailangan litisin ng ICC na wala ka namang nakikitang demanda o wala nagdi-demanda sa pangulong Duterte sa Pilipinas. Sa korte ng Pilipinas, walang kaso. You know? Parang doon na lang siya binabatuhan ng mga issue na hindi naman nila kinakasuhan, di ba? Parang kay sama-sama ni Pangulong Duterte na walang nagawang kabutihan sa ating bansa, mga katambay. Pero mga Pilipino, mga mahirap at middle class na Pilipino, ang naikinabang, naamoy natin, di ba? Nalalasap, di ba? Nararamdaman ang mga ginawa ni Pangulong Duterte. Isa na ito, itong uh, Manila Bay, di ba? Di ba? na tinutulik sa lahat ng media yan araw, di ba? parang kailan tinutulik sa talaga nila yan dahil yung dolomite sun ay hindi raw maganda yan, di ba? At ang kailangan pang araw itano, uh, itanim dyan, eh, hindi sun sa ilagay dyan, di ba? Yung mga halaman, pandagat ang pinupos nila roon. Nakalimutan ko lang tao doon. Bakawan po yata yun. Yan ang gusto ilagay doon sa tayan ng, uh, taya ng mga ng mga squatter doon sa Metro Manila. Ginagawang banyo yung Manila Bay. Eh ngayon, 'di ba? Ang nakakalungkot lang po niyan, eh sana eh, continue nila yung pondo lalo yung mga kababayan natin na naglilinis talaga ron sa Manila Bay. Eh kailangan po merong maintenance po kasi 'yan, 'di ba? Alam naman natin ang isang ikagaganda ng isang uh, facility katulad po ng Manila Bay eh yung maintenance, 'di ba? Huwag lang po sana tatanggalan ng una ng uh, city government dahil yan eh nasasakupan ng Manila, 'di ba? At Pasay, may part din po ng Pasay diyan eh. Yung kahabaan ng Roast Boulevard, di ba, ba? Hindi lang naman buong Maynila 'yan, makakatambay. Kaya po ah uh, mismong nakikita lang natin na pinupuri ang nagagawa ng ating Pangulong Duterte, ang dating pangulo sa YouTube, sa social media, sa Facebook, di ba? Sa TikTok, di Talaga nakaka-appreciate. Pero sa kabila noon, maraming maraming vlogger uh, na parang binaliwala nila. Uh, naninira pa sa mga Duterte ngayon mga tamay, nakakalungkot lang. Kaya ipinalabas ko po itong nakita ko pong video na ito na isang uh, vlogger na talagang na-appreciate niya ang nagagawa at nagawa ng dating Pangulong Duterte. Isa lang po ito. Uh, yeah, binalik tanaw lang po ni Kamanong yung tinutuligsa nila ngayon. Kailit, ang Pangulong Duterte, ang Bisi Sara Duterte na parang walang nagagawa sa ating bayan na you know, sa ating mga Pilipino. Pero sa kabila noon, na-appreciate natin. Yung ngayong nakaupo, magdadalawang taon na, wala pa tayong na-appreciate, di po ba? Wala pa tayong na-appreciate sa nakaupo ngayon. Maliban lang sa magagandang speech, mga pangako na napakagaganda, mga programa na dadalhin tayo sa pagiging world class at yung pangarap na 20 pesos o 25 bigas hindi pa natin nalalasap yun. Samantalang kay dating Pangulong Duterte, nalasap natin yung mga ginawa niya. Sa ngayon, magdadalawang taon na ang Pangulong Marcos. Wala pang nalalasap. Ang may hirap na tao, ang sinasabing isa pang nasa middle class, di ba? Pangarap pa lang din. You know? Kaya meron kang comparison, di diba? Bilang Pilipino, bilang si Kamanong, meron comparison si Kamanong. Yung nagdaang uh, Pangulo, Pangulong Duterte, at yung bagong Pangulong Marcos na magdadalawang taon na. Ito, 6 na taon, magmula ng kanyang pagupo, napakaraming impact na nangyari sa ating bansa. Itong isa, magdadalawang taon na, wala pang na impact na masasabi mong nararamdaman ng may hirap na tao. Maliban lang ipinagmamalaki nila, na ayuda, ayuda, at isa pa, yung sinasabi nilang, ano ba yung isa pa? Kadiwa, yun lang. Kadiwa, kadiwa, ayuda, ayuda. Uh, yun lang po mga katambay. Uh, nagbalik tanaw lang po tayo doon sa hindi binabalita ng media. Never na natin nakikita yan at pinupure ang Manila Bay. Muli po, nagpapasalamat po siyempre si Kamanong sa dating Pangulong Duterte sa ginawa niya sa ating bayan. Saludo po si Kamanong sa dating Pangulong Duterte. Muli po mga katambay, ingat-ingat uh, po at siyempre paglaban pa rin natin ang ating bansa. Tis-tis lang, may pag-asa pa na makabawi at makabangon at susunod ang isa na namang Duterte na gagawa at magtatrabaho para sa ating may hirap. Paalam. Bye-bye.